What's up guys? Kumusta kayong lahat dyan? Na-miss ko kayong lahat, sobra. Bakit ako nawala ng mahigit 2 buwan? Una sa lahat, kasi lumipat po ako ng apartment. Pinaalis kami doon. Actually, doon sa dati kong apartment kasi bibenta na daw ng may-ari yon. So yun, they have provided naman ng new place. They provided us new address. Kaya yun, medyo nahirapan tayong makapag-edit dahil doon naging busy tayo sa paglipat. Pangalawa, kailangan ko mag-focus doon sa aking part-time work of insuring people. I had to make time for that also. And lastly, mahirap pala talaga maging vlogger. For dapat 2 weeks, kailangan mag-produce ng bagong content. So medyo nagpahinga muna ako. Kahit 3 content pala yung napoproduce ko. I needed to take a break. Pumipiyok ako. Ayun, so I had to take a break muna siguro. But now, here I am, I'm back. Nagbabalik po tayo after 2 months, mahigit 2 months na break. Ayan, so yun po yung ating mga situationers muna ngayon, kung anong ganap sa akin nung 2 months na nawala ako. Yun yung mga nangyari. Ayan, so kung matatandaan nyo po, nag-conduct kami, yung pamilya namin, ng donation drive for the heart bypass surgery ni Papa nung June until July. So we ran the donation drive for almost a month. Ayun, so nakalikom po kami ng 400,000+ para doon sa donation drive, which is we are very much grateful for those people who donated, those former colleagues, those former students of my dad, my friends and family friends. Maraming salamat po sa inyong lahat na nag-donate para doon sa operation ni Papa. So ano nang update doon? Ang update is the original schedule was dapat maoperahan si Papa by July. Unfortunately, due to the rising cases of COVID-19 sa Bicol, the doctors recommended to reschedule the operation. So na-reschedule, dapat late September to or early October dapat yon. Unfortunately, tumataas pa rin yung cases ng COVID sa Bicol and November na daw sa ata yung sunod. Yun nga, so yun, November na nga. So, as family, we decided to look for other ways for my dad to recover. Ang nangyari, may lumapit sa amin about sa stem cell treatment. So, inavail na namin. Kasi there were testimonials naman na okay daw yung epekto. My dad took it for more than 3 months na pa. More than 3 months na. And fortunately, maganda naman yung epekto. Medyo mahal nga lang. So, yung amount na nakolekta namin para doon sa galing doon sa donation drive for my dad, ginagamit namin siya for the treatment, for the stem cell treatment ni Papa. And fortunately, he's on his road to recovery na kasi maganda naman yung epekto ng stem cell treatment kay Papa. Actually, nirecommended din namin siya para doon sa iba pang humihingi din ng advice galing sa amin, sa pamilya namin. So, yun na din yung binibigay namin na advice sa kanila kasi maganda talaga yung epekto kay Papa. Medyo lumiksi na siya ulit, nakakapaglaban na siya ng mga damit ni Baby Madison, yung pamangkin namin. Nakakalabas na siya ng bahay, nakakalipat na siya from our old house papunta doon sa bahay nila ate sa Pili. So medyo gumaganda na yung lagay ni Papa doon. So in behalf of my family po, the Baudin family, gusto ko pong magpasalamat sa inyong lahat. We are very much grateful for all the efforts that you have done for my dad's recovery. He is absolutely on his road to recovery. And makakasama pa namin siya na mas mahaba. And thank you so much sa inyong lahat. Why am I doing this vlog again after 2 months? Why am I back? Ano nakapag-trigger sa akin para bumalik? Ayun. So yung Bicol, dinaanan siya ng 3 bagyo. Si Quinta, si Role, and si Ulysses. Kung makikita nyo naman sa mga balita, ang lala ng devastation ng 3 bagyo na yon sa Bicol region. And nandito ako sa Makati, dinaanan din yung Metro Manila ng ilang mga bagyo na yon. Medyo hindi nga lang malakas, mahina siya sa amin.
So maswerte kami, maswerte ako na nandito ako sa Metro Manila kasi hindi ko naranasan yung pananalanta ni bagyong ng mga Quinta, Rolly, and Ulysses. Pero yung mga kababayan ko sa Bicol, sila yung talagang natamaan, sila yung talagang na-devastate nung tatlong bagyo na yun. So, as a Bicolano, ano yung dapat kong gawin? Kaya ngayon, naisip ko, what if mag-conduct din ako ng sarili kong donation drive? Kaya yun, since nagawa ko siya kay Papa, na pull off ko, marami nag-donate, what if gumawa ulit ako ng bago? For the victims of Typhoon Ulysses, Quinta, and Rolly naman. Sa Catanduanes, Camsur, Albay. Kasi I used to do that. I used to participate in donation drives. I used to participate in relief operations. That was my job in Ateneo. I used to document our relief operations, yung sa Tabang Mayon, yung Anduyog Bicol, Tabang Bicol. Every time na may disaster na tumama sa Bicol, palagi kaming nandun, parating nasa forefront ang Ateneo de Naga University Center for Community Development to help those in need. Pero since nag-resign na ako doon sa trabaho ko na yon, there was this gap, hindi mo na ginagawa yon. Pero kailangan nila ng tulong. So here I am, knocking again sa mga puso nyo, sa mga busilak yung puso, na let us donate sa kanila, sa mga nasalanta ng bagyong Quinta, Rolly, and Ulysses sa Bicol. So naisip ko, what if gumawa rin ako ng sarili kong donation drive? So out of nowhere, I came up with the idea of Dos Cinco para sa Bicolano, disaster relief response for the victims of Typhoon Quinta, Rolly, and Ulysses in the Bicol region. So I will be accepting cash donations po for easy transfer and delivery sa mga nasalanta ng bagyo. So here are the donation channels po. We have PayMaya, we have GCash, we have GrabPay, we have also BDO, we have BPI, and we have Union Bank. So here are the channels where you can donate para sa mga biktima ng mga bagyo sa Bicol region. Ayan, so pwede po kayong mag-donate ng 25 pesos, 250 pesos, and 2,500 pesos. Ayan, kaya po 25. Ayan, pwede po kayo mag-donate ng 25, 250, or 2,500. So, to begin the donation itself, magdo-donate po ako ng 2,500 para sa ating mga Bicolano. So the proceeds of this donation drive will be given to the Ateneo de Naga University, Agap Atenista, Tabang, Bicol Disaster Relief Response ng aking former school. So kasi mas gamay po nila kung saan dapat ibibigay yung mga donasyon natin. So yung lahat ng malilikom natin dito sa 2.5 para sa Bicolano, mapupunta po yan sa Agap Atenista, Tabang, Bicol. Because I cannot do that here. Hindi ko po kayang mag-repack ng mga bigas dito, ng mga noodles, saka mga delata. So, ang gagawin po natin, yung mga cash donations nyo, ibibigay na lang po natin yan sa Tabang Bicol project ng Ateneo de Naga University. Why did I do this? Because I feel like malaki yung magiging role natin as millennials, as mga Pilipino, para sa pagbangon muli ng mga nasalanta ng bagyo doon. Hindi pwedeng sila lang yun. Bicolano, oo, sanay sila sa bagyo, pero nangangailangan din po sila ng tulong. And darating ang panahon na babangon din tayo, sabay-sabay tayong babangon dahil Pilipino tayo. And it may be dark now, chaotic, tumultuous at times, hard to live right now, especially may pandemic. But everything will be fine. That's 100%. Everything will be fine. Babangon tayo kasi Pilipino tayo. Doon tayo magaling. So nagawa na natin yung donation na malaki para kay Papa. So gawin natin ulit. Gawin natin ulit yung ganong klaseng bayanihan para sa ating mga kababayan sa Bicol. Kaya
Yun, it may be dark now, it may be chaotic, it may be tumultuous, but rest assured that with all our efforts, with all our collective efforts, I know that we will, we will get through this. I know that we will 100% recover from this. Pilipino tayo, bagyo lang sila. Kaya natin to.